Sagodahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Adela. Dear Manong Nemi, Manong Nemi may sakmet kadagiti kang kanayon nga agbuy-buya kadito nga programa ket naawis sakmet tapno iburay ko dito yung pakasalitaan. Sabi ko matadamat oras ang kabasit laing nga adal, liliwa, ken pagsarmingan di biyag ngayon nakmabati. Numan pa'y simple pakasalitaan, nariribuk, ken kasla jak maawatan, no napintas hunusaan. Ngayon pag-aamok nga amin na pakasalitaan, ada paset na nga naliday, paset na nga naragsak, ada babawalawan nyo, ada regitay na alas, ada magibaga nga napintas. Ngayon sapay kumatagbalin tumit lang nga happy ending dito yung pagkasalitaan. Kabalawang kayo dito Nemers Studio, the whole family, iti Nemers Studio family. Kaya nagiti padag adumdumngeg, nagiti OFWs, nagiti amin-amin, ngagbuy-buya tintero nga lubong. Naragsak ng tayo, panagdengdengeg, kan panagbuya amin. Kasi man nga rod manong naming anak, rugyan, dito yung pagkasalitaan. Nagamamu kami kini Cardo, manong nemi, nga nagbalin nga asawak. Iti karinderya nga pagpapaaya. Karpintero isuna. Naman pa karpintero, ng isuti na magpitik ti puso. Babayan ka nagiti kiday, ken isem na. Babayan ti kinasiyat ng pagpakita na. May nagpinasyar ti balay, ket indaton na ti panagayat na kanya. Inem nga bulan manong nemi. Idi, taklo na kunti panagayat na. Siyempre maragsakan ni Cardo, manubya na, maarakop na, magkan na di bibig ko. Kat kalpasan, tiindam pa nga bulan, sipod da, adan nagkinaawatan di kiti puso mi. Injayan ang kanyak ti kasar. Will you marry me? Dada siguro manong nemi ti panawen tapno, makiasawa at ititawin ko nga 19 o 20. Ito na Ricardo, kat 28 na idin manong nemi. Nagkalaysa kami, iti sangwanan ti Huwes, civil, nagkasar kami ti civil manong nemi. Di magbintasan na, nagagat isuna. Tamalaksid nga karpintero ti Aldaw, mapampagpasada ti Parbangon, ananawaek, pasada ti tricycle. Palpasan manong nemi ti makatuan in pasngay konti inauna nga anak mi. Babae. Iso daytoy manong nemi ni Jenny. Idaadan ni Jenny, karigato mi metan tinang ipatakder, iti bukod mga balay, tapno saan ka mga magkakabalay, karigiti naganak ken kuana. Gagangila balay. Tekunada nga roden, karpintero, masapul nga damot balay na, isunalahin ta. Hanang masang nga tarimaanan ti balay na, no karpintero ka no. Yun, kastaman ti pagsasauda. Nadaan kami pa iti duwa nga anak manong nemi. Ni Jenny, ni Kim, kastamatan ka ni June. Siya akong dinagkad-kad manong nemi. Nga maadan kami pa iti anak, gabutan na krikat. Nagrikat yung mangudir, mga iwan, kadagiti anak, na naruna na dalukluko da. Uwain, na naruna, no nasubog da ako nada. Iso ka nagpalay, getak idin manong nemi. Hindi ba naglamas ti panawan, nagtultuloy ti kinagagat ni Cardong asawa. Rumigrikat mo ti rumigrikat ti panagbiag, gabuta, umadado di ti gastusin, tayo madumat ti pamilya, nagbalin kami nga 5. Umingina mat dagiti magatgatang. Nadadaga po na no apay nga tinulong akong ti asawak tap namangged. Alayo no anyaman dita. Mawat akong tilapaak man ng nemi ken ni Jenny. At din iti elementarya. Dandan ni naggraduar, matulungan nakbatan nga glaba. Ituloy ito nga ibasa ni pakasalitaan ni Adela.
Manong nemi no sumagmanong nga tawen kat napintas ti anayas ti panagyan mi nga sang kapamilya nga madapa nagbalbaliw na. Kas iti panawen adda nalinak adda nadawel kas ta tinapasamak ti pamilya mi manong nemi. Tapos tasaan nga diretso iti panagtrabaho ni Cardo manong nemi nga asawak adamat din nagidikundaway manong nemi nga sumangpet nga nabartek. Nga kita saran si kanak. Adela, bisinak. Kaano tinaoding nga, panangtid mo ti kwarta, tapos ako igatang ko iti kanin tayo. Eh mo sawad saan ka pailangan? Nangan kami, nga maon na batin. Anya! Saan na ka tinadaan? Basit kinapinsaan ko ka puti sulat na utang ko. Hindi ka nagremedyo. Kasi kaman. Nagsapulak ti trabaho ko na sumangpat ka, nakainom ka, nabartek ka. Sa kagsapul ti kanam. Tsaka na nang arte palamot mo kanya kita. Buisit. Makapampanawan akong kada kayo. Ano ako ng Cardo? Makapampanawan akong kada kayo. Api mo itong kasli baga. Nung ano pa nga dumakdak kailan na kita anak ta. High school to ni Jenny. High school. Mamo, nung nag-graduate elementary stunan. Tulungan na kalatan nga glabaw. Neta nga trabaho. Sabat nga nga mabalin akar do. So nga, eksapol ka di trabaho. Bayan! Tanawang kayo bagid. Masansana na kasi mapaspasa, makadapende kiti kung taway manunay nga tong paanak no awan ti maited ko keng kuha na akwarta. Pangalaak ko ma! Kada magpagisulan para kada tayo, kada tayo masatandanan mi kay ni Jenny kaglablaba. Basta mang tid kawan ti gana ko ti arak. Kung saan ako namang tid manong paak ti rupa kiti tumpa. Nagsangsangit akto, nagstamat ti pa nagsangsangit, di kiti talo nga anak ko. O, pero nagstamat ti nagbalinan ni tata nga, nga nasadot kan mamartek na ranggas, agsuksukal pa yun, nga umisukal na, nanang. So, ang singsingpit kayo, anak ko. Tama nga no ipaypeso ni tatang nyo, di ba gana, panawan natin ka, no? O no? Sa bagay na siya at pa, pamanawan, umat may tulong na. Kunamat ni Kim. Ay, hamusawan ti kasta Kim, ading ko. Kunamat ni Jenny. Sino pa iti tatang tayo, naawanin ni tatang. Kunamit ni John. Inem nga bulan manong nemi. Nakasto iti mapaspasamak. At ang nagitigundawan manong nemi ako nak. Sige, talo ka! Nasa-serpe hindi. Diakon pagan ti kaskag ka nga asawa nga on to serbim. Agbartek ka sa kaagkabil pa yun. Nagdaawan maitid ko akwarta keng ka. Imbas ka kumang sikat bang ted. Tsak pati bang ted keng nga. Sa ako ti bang palpalamot keng ka. Sino kumati saan nga makiaba. Sino kumati saan nga pungtot manong nemi. Dahil tamat ten, adadanak mo ten nga dangran. Kakaasik to nga agtartara nga glimlimeng manong nemi. Umati mga nawa keng kuha na takabutang damit ni Cardo manong nemi. Naging nga namin pinsanan nga nagpukaw ti asawa. Kalpasan nga daimbati nga surat manong nemi. Nanang, Jenny, dahil kanyak ni tata nga surat. Ala nga surat. Diyak mat kayat nga luktan, taparamat keng ka. Ano mo tibagbagan sa bali? Kasle pa peso ng samatin, timang talo ka dato ita. Nanang. No may minsan na siya at mo. Binasak ti surat manong nemi kat kastoy ti linawon. Adela, inayat ka. Amo ti Diyos no kasunod pa nang ipateg ko ken ka. Tas tamat ng kanagitan nakta. Ngam nakunak idin ken ka nga nauma akon, di akon maanusan ti kastoy nga rigat. Pakawanin nak, tapakabasulak sigurado timang panaw ka na kayo. Tsaka mo nagsubliak pa yung saanin. Makamukan iti biyagyo, makamukan ka na kita nakta. Nadingitek, tasaan kun nga, maitid pa iti pagribingak ka na kayo. Pakawanin nak, tuyak pakpakawan, Cardo. Ginalgalgal ko manunay, may pinigis-pigis iti tinapino dahi nga papel. Yung bes ko mga iduling ko, ta ulit-ulitik to ko mga basahin. Pambarak pa yung ulitan nga basahin.
Sa orin no amin sa karibok at siya ang binilbinyon ngulit-ulitek nga basaan saan nga bababawi pa iti amin. Nasakit man din hakim ko manon nemi tinilikodan ti asawak ti pagribangan na kada kami. Kada kiti anak mi. Ngayon karik iti bagik nga saan ko baybayaan di kiti anak ko. Uri kas kasanulaeng makapag-graduate to ni Jenny ti high school. Tumulong tumatang nagtrabaho. Di maganda kas gapo iti dito nga napasamak manon nemi kaslakayat kong iliwliwag ti amin. Nasursurok mo ti minum ti arak. No kasta nga maitulnog kon dikiti linabaan mi nga gina kadaddan kwartang igama. Papanak to na ati tersena gumatang iti sa kilo nga bagas, sardinas nga si daen mi, gumatang tumatin ti gin. Agluton tumatin ti anak ko ni Jenny.Ag-assignment ba't di doa? Nga anak may inaod. Sagmog tumatin ti arak manong na. Mangalak tumatin ti may sang order nga dilis. Nga puurak to itunok ito iti bungunak iti newspaper sa kusin dyan. Kasa akong tumatin ni Sausaw iti sili nga nagarte man iti naada ta sili. Masansan manong na yung nakasta nga maibuskon sa nga botelya. Nagsangsangit akto, tamalagip ko, ti kasasaad mi. Ti Jeng nga amayo, irresponsable awan sa Sarbina, pinanawan na tayo. Nandiyan, panang yung pagkarap na saan ko, kayo kabaylan nga biyaghen, kanikanti na rin dyan kapasak bayan. Kung kunaktun nga ulit-ulitan manong na yung maasyan, nga masurunmet, di kita anak. Nanang, apay maten nga, masurutan nyo maten, ti uminom ti arak, mamarbartek kayo maten. Nakabali, no, malpas ko di trabaho, gusto mo ti paraginom ko. Kada ka mat nga, baka mo nga gloton na ti rabi. Nanang, baka no, nagsakit kayo, gusto yung aramidan nyo. Nanak ang sakit, di nagbaybayan nga po Diyos. Hanggang nga baybayan, dito di karik na kayo, Jenny, Kim, John, o no, labandera lang ti inayo. Adong matag agpalabalita, antay mapukawan. Horay Domingo, awan day off tayo, ba? Kanahin tayo nga makaigam ti kwarta nga pangsilpo tayo, tibiyag tayo. Ngem oray kunak manong naming nga day off, awan ti day off ko. Ngem, akin na naakmat ti Domingo kunak. Awan ti babaling hanggang mga glaba, ken ni Jenny, na Domingo manong naming, day off me. Ngem di makadakes. Adum, di kita makitkitak dito nga, agsusugal. Ay, Adela, nag-relax ka, mate. Hanggang nga trabaho. Nakan, nagtutungit tayo. Sikat may sa apunto kat kurang. Insuro na kidin ni Cardon, agayayam ka na ito yung saan ka nalaing. Mahan, gasang-gasat lang neta. Depende ko may kang baraha, kan pa nag-discarden. Matitukot ko kwarta. Basit mo, manuneta. Talugasot. Ay, basit talugasot. Napaot na dito yata, binding-binding lain pa. Mano ka tilaban. 1, 2, 3, hundreds. Hala! 2, 4, 6. No kaya mo, 5, 10, 15 tayo. Manong nemi kasi dyan tinangrugyan ti amin. Basta Domingo, daytan. May saakon kada kitay ada, iti pagtutungitan. Kaya nung kasta nga mga bakak manong nemi, siyempre agpaalaak, iti mainom, kaya mapulutan. Kung may naktusuk-sukunin ng ti anak ko manong nemi, nga ni Jenny, nang, umay kan, nabartek kan. Nga problema, nabartek ka. Kasi nagmadlaing, di ba nagpagawin na kamong patagawin? Baka nung matultulid kan tumanin. Alan, kumusta na kita adim? As usual. Nakaluto kan. Unang, sige, orat sa lang abakak. Anat siya nga linutom. Sardinas,
May nagkakti marunggay. Bakbada sa nga mauma di kita kakabsat mo. Mauma da nga ron. Gura, inda tumara itilatsun manok. Peso nang, uy, nagapakakit di. Itong 8. Manong nemi, saan matlaing idin nga Domingo, ti panakitong it ko. Namalpasen, nga may turod ko, dagiti linabaak, manong nemi, dadakwarta man ng igamak, deta. Diretso iti pagtutungitan. Pagtutungitan, manong nemi, nga pagtanagan na, agiin irap na pimintumitan ti uminom. Uray kas ti mapaspasamak manong nemi at least. Adalatam may gamak a kwarta. Diyak mat itulok nga maabak amin a kwarta. Panutek met no anyan to ti igatang ti kanan mi ti kabigatan na anak balunan di ti talo nga kamsat ko. Ay kamsat ko. Anak ko nagbasa ng runa kini Jenny manong nemi nga daniti high school. Napagraduar ko ni Jenny ti high school. Kahit na kumamit ng college manong naming ang tahang kakaumbailan ko na tulungan naklatan nga glaba. Yung saan nakatinulungan nga naglaba manong naming no di kat simbrek. Iti dati idi nga nagamamon mi kini Cardo Carinderia simbrek ka waitress. Limagan manong nami. Ti obligasyon ko ta makatulong mo ni Jenny ti agdamad sweldo na. Eri panakitungtung it ko, kastamatan nga panakiinom ko, manong nemi, lalaki kada babae. Dito yung nariing maninti pusok. Takunada kanya. Ay, manon nga tawan nga awanin ni Cardo. Adela, di ka di ba iliw? Awanin? Pambarak nga ron, makidan na ko, mga alat eh. Paanaw. Ay, pilyam alat eh, makatulong ka na kayo. Kadagitan anak mo. Kaski ni Fidel. Fidel? Hindi pa lang nag-crush kang ka ni Fidel. Sino nga Fidel? Eh, katungtung it tayo. Kaya dinuman tayo. Tayo na kung mangyaw-awat kang katidanom, no, kasapulam. Di mo malagip. Ni Fidel. Gwapo ni Fidel. O, makita mo. O, inauna aking isuna. And man, ano ka ma? It doesn't matter. Nagaget ni Fidel. Nagaget nga makitong it. Oh. No, mga alak mula kasukat ni Cardo, api nga ni Fidel nga tungtung 8. Tayo nagagat di agsarita kayo. Pagtrabaho, suportaran na kayo. Hawanan tirik na. Oh, madlaw may matkat nga crush mo isuna. Manong nemi, di may isang harabi, agrubrubatak nga mapan ko man makiinom, ilita. Ay, manang Adela. Manang ko nakpala ita. Ngayon ito no aklonan nak. Adalan tulad ta. Uy, hanggang angaw. Tikas ta, Fidel. Nakagang angaw. Papanami ha? Ito nak. Datalatan ta ginom dito. Hanto lang ayab sa bali. Ito gimata nga kon. Tinumenta kan pulutan. At pa insangpit kon. Para kadagiti anak mo. Hi, Jenny. Hello, Manong Fidel. Taga mo kayo? Kanayo na kamapan sa karinderya nga pagpapaayan na. Basta, Manong Fidel, may kaman. Umay ko arman ni nanang mo. Ha? Ala? Man, Ay, wang gayam, para kada kita adim. Para kada kayo. Sot si dain yun. Lechon manok? Dado matipulutan mi kininanang yun. I-prepare mo na dahil pag ginuman mi kininanang mo. Ala, sige nga mabit lang nga ron. Kalpasan nga awanin ni Cardo. Ada ka no, Fidel nga kasukat na. Agkarelasyon do nga ta, da Adela ka ni Fidel, itilikodan nga sa nga pulong sa tangatawan, tibait da. Padaanan niyo pa pagayam, tayo ito itultuloy nga iba sa rito surat, ti pakasaritaan ni pagayam tayo yung Adela. No, anya rito pakasaritaan na, happy ending nga ta, no bad ending. Manong nemi ididamo kat kasla agalumiin tiriknak.
Saan ko libaken gwapo ni Fidel ubing pay manong name. Uhain. Manarod, nakasaysay at matisuna. Libre, tis daen di kita anak ko. Sakit, 4 kantos ti inala na. Hanta maibos da ito, Fidel. Di, no, hanta maibos di. Mayat pet nga kaluban. Hamad nga agawaaw. Ti pulutan ta, tinakdakan. Oh, pulutan. Tawagan ka. Cheers. Sa amin nga napupuutan, manunemi na guduhamin. Ti 4 kantos. No kayat mo. Siguro dati ginatang kong inibis. Agtong itang adwa. Ha? Kahit mo nga sa nagsugal tapay. Bakit mo nag-enjoy ta? O bakit nga sa, may problema ko na anak mo, nangandamat ten. Hantamat pa ang bisin. Pulpurutan tamay. Kasapulan, di ba nag-relax, di ba? Trabaho ng agmalmalem sa tanto maturog ang oras di pa naturog. Sa tanto agring nga masapa, di akong problema. Pinagtumat at pasada nga masapa. Tricycle? Yan. Mayat matlatagay, may orahan tamapan dumaydayo, karagitong itkin inuman, duwa talatan daginom. Katuan. Mabukod ng datinom, mabukod ng dabeti pulutan. Mabalinta matagtong it nga dududwata. Nakaragragsak kami kini Bidel, manunemi gapo siguro ta. Ada arak. Kaya arak. Habang nga umatado, or mas rasaw kami. Naangaw titong kalmay sa pasaray chansingin nagtiloko. Di ka di mailiw. Na? Ti? Mamulata na. Oh, wow. Ang kanyak di kita. No, imposible. Numasagid ko man na ito. Fidel, hamosagsagid din dara. Ha? Makuryente. Nabayagin nga nasagid dito. Hoy, sa balik. Obrahan mo na. Glow ka. Manano ko man aprosak. Kinaayamak na baro ko mo. Hoy, siya masagsagid dito. Dito ti weakness ko. Dito mo gusto ni Ricardo nga ayaman. Sige, agtong ita. Tipos ta, numaabak ka, kisen ka. Ha? Kat numaabak ka ngay. Hindi, kisen nakmat. Loko ka. Sige. Gusto't mabaspasamak man nung pupuutan na ibus 24 kantos, rabiin na imasinturog, digiti anak ko. Jakmat kabaylan ito makder. Adela, bagkatan ka, Adela. Ha? Isarik kayo di kwartong. Baka sabalit, ramitan ka niya, ha? Ayitan ka, Adela. Ha? Ayitan tikas kanyak nga. Imposible, Fidel. Ape nga siya. Gabuti patpatek ka. Siya timang itulit obligasyon na pinanawan ni Cardo. Ipatag ko akaspod nung putot ko dikit anak mo. Imposible ka. Ipanagnig ko kan ka. Manong nemi iti panunot ko medyo mayat pailaeng tahanag ba't unay nga nabartek. Iti panunot ko amok nga saan nga mabalin dakes gapote siya asawa. Hanggang tao aklaing ako nada. Gapo iti arak, gapo tatao aklaing, gapo tamay sak nga babae, agkasapulan. Idinto tada ni Fidel, guwapo, macho. Nairot dagiti arakop na nabara dagiti agek na naimas manunemi ti romansana. Simngaw manen dagiti nabayagan nga saan nga simngaw nga asog ka nareng-eng ka dagiti bibig ko. Di agangay saan nga kumontra ti panunot ko. Kumanunungan itirik na. Sige, kung na ti panunot ko. Yan tangay ka sa pulam. Maawatan nakakatamat na hapon, Diyos. Go ahead. Nagpadpat man kami nga nagpapas kini Fidel, ididay di nga rabii manunim.
Nga iti kabigatan na, siyempre, naduktara na kami ni Jenny. Nanang, imiyan dito ini. Manong Fidel? Sadya ka na, nabarte kami ng padpada. Ay na, alalanang. Saan nga tawa ni tatang? Ay, saan ka pinagsina? Si Bibiyak Pilang. Anak, kasapula ka mo kamawatan dak. Nga ni Fidel, o bubing nga maganda kayo. Nakarod, kaya di sumati mga ayat kanya. Nagkarikada kayo. Nagkarikada niya. Isang tagbaling nga pa nakaamayon. Kaya yung sawa nagdun na kayo. Nakarod, dan napasamak mi. Hindi aktimak manong name ni Fidel, Jenny, si kami lamang ibagbaga nga na siya antak, di ba? No, Mike, Jeggy, karinderi nga magtrabaho ang kit. Mang aking katitip, di ba? Nasiyat, agtultulak to, baling nga nasiyat kada kayo. Jenny, Kim, June, o rawagan naglatan ni tatang. Nasaan, tito? Gawag naman ni Purita, asawa ko ni nanang yo. Awan di pagdanagan nyo, sa anak to nga agbali na kaskari amayong irresponsable. Agtrabaho nga, suportaran kayo. Pwede damo manunemi agmismisuot ni Jenny. Abay nakabisuot ka. Awan nang. Awan mo ti problema yung kabata. Aglabaan. Yan. Agawatak ti labaan. At akwartak. Agtrabaho ka mamanti karinderya. Nagsweldo ka. At akwartak. Naititong Fidel. No, adang basadaan na siyempre intrigana kanya. Oh. Ada nakadulin dito akwarta tayo. In case of emergency. So ano pa kayat yun? Kasanun na biglang agsubli ni tatang. Saan ang agsubli na dyan? Tapay. Sa bagay, ama yung tulad ta. Ngayon siyak, saan ko ni bilang asawa? Kabot adan sa baling asawa. Di na katamat mapabasol. Nabayagan. Monotaw mo, hindi pumanaw. Pag-graduar mo ti elementarya. Ita, monotaw mo. Ag-19 nakton, hanang. Makita, ada boyfriend nun. Nawampay. 19 ti anak kong inauna 40 meten manunemi idinto ni Fidel ket 30 na. Nakakagat ni Fidel manunemi ngagtrabaho iti aldaw sa agtrabaho iti rabii. Kahit ko ti madaan ti anak. Ha? Kahit ko ti madaan ti anak karita ganak kapay di ba? Ang kapay nagmenopause ubing kapay napintas ka. Like hate akon. Anya? Katuan. Edi yung pasangay ko ni June. Tinaodi. Nag-like akon. Sayang. Hangabali at damat agiti anak kung ibilang mong anak. Bigbigan na kamot na may kaduang amada. Sa mga nayunan pet kaado tayo. Ustunan. Yan tangi. Okay, may tiruan sa atang kaduwa, di ba? Naglayang ka, Fidel. Oris ka. Nakaimimas ka. Sa apay kumatasang kantong ang palbaliw. Hanto, Adela. Ano pa kumata sa pulik kang ka? Di ba? Manong nemi kas gagangay nakairuam kami ngano kasta nga ag day off kami met manong nemi mapamakitong it manong nemi ni Fidel mapanak bet sumurot tatado mat lamisan sakam to man nagiinom numalpas titong itan uno irapim mi kabayat nga tutong it kami kuna kanjak di may sa kasangsawang itong it o kamusta ka kini Fidel. Okay mat. Talaga nga okay. Pamagitam. Diyos na tikunat. Kasapulam. Karas na ka ni Fidel. Kayat mo mat. Di awang problema. Ang
Ngayon niya, manong nemi adangem, dembaga na. Agsipot ka. Agsipot ka niya. Baka nung malasid kang ka, kadatapay sa balik babae ni Fidel. Sino ko kabayatan ng paspasada? Oo, kanayo mat nga. Masapang agawid. Sa ako madagdagasan na. Sa numanato lagat mapasadaan na, iintriga na mata kompleto. Nood ako masabali a girlfriend na, asawa na. Idlaw ko kuma. Imawumet. So ngarot nga ko nakagsipsipot ka, Adela, laglagipem, inauna ka iti 10 years ng ni Fidel, no makasarak nga iti ububing ng misuna. Dahil teenager, 18 ko 19, 20. Di naimimas, baka naimimas di ububing. Naimimas aklata ha. Kang kanayo na yung bagbaga nga naimas ha. Nasa siya at nukasta. Ang yung awang kastag sipot. Sipot. Dandani makatawan nga panagdan nami manong nemi kini Fidel. Idira damat na nagdun daway nga saan nga rumarisuna. Napwede ka mapanagpasada? Nadadahil sa tricycle pasada. Dati talya. Awan sa baling ipasada? Awan bakante. So nga tuyat pala balay. Kidak-dagitay mabaling ko nga pangawatan dito no. Mulak tinating di talikod ti balay. Di ba? Mayat man tinating. Asadag man di ba bito nga ang pagalanti pagsibob. Kan nayunak dagit tarakan nga manok. Tilaing na tayo taong pamuspusan na. Tuwek latunag ti balay. Katsyak. Di umawatak ti adado nga malabaan. Wala saan ka? No, aglaba ka ti Lunes, Martes mapangka sombra kiti nga katulong agdalos. Gusto ti pa mayam. Kat ni Jenny. Ni Jenny akit masadot ka numatan nga. Handa ka numat nga magustuhan ti paganurutan di bus na iti karinderya. Nanangartubra na nga dito balay. Di, aggansilyo. Amo naman aggansilyo. Manong nemi nagbaliktad dagiti pasama. Hindi ko akit mabatbati mapanagpasada ni Fidel, irinto, siyak kita gawat ak tilabaak, asa dagmet ti bito o nuwa bomba nga paglabaak. Irinto ta ni Jenny manong nemi kat sumrek, nga mapan iti karinderya. Nimitak at siya akong ti umadayo. Ti Lunes, aglabaak, ti Martes, mapanak ka, sumrek iti yanda Mrs. Gonzales, ngagdalos iti balayda, manglaba kadakwada, mangluto kadakwada. Mabati manong nemi, da Fidel, kini Jenny, adamat eskwela, dagiti duwang anak ko, ni John, kini Kim, edi damo manong nemi kat awan ti madmadlaw ko. Nasumang petak na nag-apoy na Mrs. Gonzales no dan dumat mamom nga ati araramidem. Manong nemi itinaminsan met nga napanak nakitong itmanen. So kap, pasensya kayo kakamsat no kapsa-kapsat signal tayo haya. Itamampay. Pasaray at puligos. Anyway, at least tuloy-tuloy tinta pa nagdananggay papagaya mi. Yan. Ituloy tayo. Di pa kasalitaan ni Adela. Dahil dati ti kasangsangok kat isumat lang manong nemi ti kinasangok idang nagtungit. Nagmamalasak.
Talagang mamalas ka, Adela. Abay man, ako nam tikas ta. Nana, turang. Hindi talaga mamalas ka, edi. Kinam ti istorya, nag-asat ka kung nada, edi, asawa ka tikas kini Cardo, nagagat. Ang edi, bumaybayag, napututan na katitalo, no kaano pa yung agkagagat, nagsadot, datan, pinanawan na kay Pai, nagmalas ka rita. Kalamay sa istorya. Alasiksigam ka din. Naman makaabrutak. Nagbaling ka abuenas, ididimteng ni Fidel kang ka, gabuta, guwapo, sa uubingam si ka, sa kunam kat nalaing. Kita, agmamalas ka. Gagangay, agmamalas na. Hamot nga napitas ni baraha nga, umay ka niya. Adela. Malagi mo di ko nakidikin ka nga sipot-sipot. Kain mo saon. At sa bali nga, maaramid pa lang ni Fidel ti mangalat sa bali at aulang ang pagtrabahuan nan. Apay pa lang kaming umadayo. Nanaturang ha, hanggang agang angawas ta, anak agang angaw, sipot-sipo. Kaslada kayat mo parwarin. Sungarat nagsipot-sipot ka. Sino mamatbati di balayo? Ni Fidel. Ken? Ni Jenny. Balasang ni Jenny na pintas. Guwapo met ni Fidel. Di mo ka di pala maawatan tikayat niya sawan? Gura kayo man. Padagas kayo. Nakasaysayad na niya. Mi Fidel, nakasaysayad na anak ko pagkatapos bagay takasta. Kang pungto takasta. Isang nga pagbagamay sipot-sipot ka. Amangan no, agawan na kanya bukod mong anak. Pimampanawak nga nagaw-awid nga dinaoras manong nero. Sus. Hindi makasangpetak. Jenny! Dagdut-loto. Tigadi ka absat mo. Saan tapin na si mapatagam sa paktigloto o braktumad lang. Ni Fidel. At dan salita likod. Dududwa kayo to eh. Kaya sinakarot ka duwami ko ma. Nandiyan aramidan nyo na wanak. Nanang. Among pwede tibagbagam? Nang kamat pa nakainom ti kunak Jenny, yung turbigat agsapol ka ni trabaho. Sige na nang, nudetat problema yung kabutaon trabaho. Papakpakanak man ang kada kayo. Sige. Titadalang ang pagpupungpungtutan nyo. Ora ni Tito Fidel, bagayon tumatang agtrabaho. Tapos saan lang ang takda kayo nagtrabaho. Gabo ka dito na kayo lahat nagtrabaho. Iso ka napungtut kayo. At sa bali pa yun, di bang panunutin nyo? Hindi agkada kami ang gani Fidel, manong name it today, di harabi. Mas dawanak no apay nga. Agro-roken. Tilukot to eh. Dati-dati kita awal liwat mi. Malaksid nung greklaak. Tinurugan akong tiloko Fidel. Fidel. Turuturugan na kamadlatan. Ha? Makaturog ako na yan. Naman ka. Anak ko ka manukam. Titrabaho di talikod. Aggar-garden at nagsusukayak. Nagsuksukay. Sa balin sa matsuksukayang no ko. Aguri ka man. Abi nagbalin ka matakastoy. Ada ka di pag-imunam? Natamok. Kanahinok mat ngaman dito. Adela, no adaman mang dadael lamang sabsabidong iti panunot mo, ikatem. Tasaan to pulos sa mapasamak, dadaman ti panunot mo. Ano namin ti panunot mo? Awan. Bayam. Tapos na may katanyaman na panag-atap mo.
Sakto man ang trabaho. Marami kami na pamuspusan. Sorry nung nagbalinak man napakpakpakan. Sorry nung man natultuloy ang tungpal ti tarikan ka. Sikan sama tin makasuron. Sasyon na matasang nga makasuron. Nagatarap ka timadi. Sa bidungan dito panunot mo. Gapo ka dito matbat-bati ka mga duwa ni Jenny ditoy. Awan di magkakasta. Hanga kasta ka dito dito panunot mo. Kapay. Nadamati nga raramidan nyo? Dahil at pamatim? Siyempre, baro ka. Balasang ti anak ko. Tanya pa nang ipagarup mo nga inaawak mo. Pero agawan ka. Kasta ka dito pa nang ipagarup mo ti anak mo? Kat siya, awang ka dito pa nagtalik mo kanyak? Nagtinag nga apa manong nemi diri pasamak pimang bangon rimrimuar pimanaw ni Fidel. Nangagaya manong nemi ni Jenny data nga susik mi kini Fidel. Rimuara kiti silid at da iso na salas. Hanang, Jenny apay. Nangigko ti saritahan kin apayo kin Tito Fidel. Habay kami ang kasta kayo. Ano pa na pagpagarup yung kanyak? Ang anak. Numabang kayo man makitungtong it sa bidungan at panunot yun. Hanggang kailangan mapapan makitungtong it. Tapos nagkasta kita awan ti mga burburi-buro ano mga ibagbagat madinghan na pasamak. Kung ano mapaspasamak. Ba nyo? Nagtalawak to nito. Tapos ginadayo kami kini Tito Fidel. Manong Nemi, diya ka mo no apay nga pagproblema akong ti mapaspasama. Kabigatan na Manong Nemi, nasapa nga mano ni Fidel at ang agawid matlaeng nga mapagpiit. Saan nga nagpakada. Kaya dito tiri Jenny, Manong Nemi, kinakuyog na, di kita adi na nga rimuar, intulog na isunod eskwela. Sinulsud ko na papanan na mapanagsapol trabaho. Siyak, tinabat-bati ito balay, Manong Nemi, nangawat tilabaan, naglablabaan. Pwede sumangpet ni Fidel, Manong Nemi, ti kamalman na, dito na sa pula kitangal daw. Madaling pasadak madlang at resisyon. Ngayon, sa anak ngumyan dito eh. Bigas ang kumyan dito eh. Narigatan. Ama ni tuloy tumuti atap mo kada kami iti anak mo. Sorry na. Ikata kung dati nga panag-atap. Ha? Basta dito ka. O isoretan ni Jenny. Hello Jenny, kumusta na napanam? Mag-stay inak ng manipulin itong bigat. Stay in? Tapno, saklaw may dito, mailiwak ka na kayo. Sige. Tapno awan tanyaman nga magdadaal ta panunod siyo. Anak, sorry. Sorry. Ikatan yun, timadi nga panunod siyo, kada kami kini Tito. Nakasasya di Tito, kada kami nga anak yun. Impaamana ti bagina. Pagkatapos kasta ti, usto na nga ruden. Anak to ng mamatpati, daan yaman ng ibagada. Sorry na. Kahit kung ano ornos na nagyan tayo. Basta, kasi tinaramin ti pudno amayo. Pagkatapos kastoy. Isungaon ti pagdanagan nyo. Ikarigatak ng ikatenten yaman nga panakadadahil ti panunot ko. Sige. May masapo lang istinak ti trabaho. Sige nga ron. Thank you. Numaawatan lahat. Saan nga ron nga gawawid pa ni Jenny, Manong Nemi, da istay ni trabaho na. Minalumit lahat nga gawid ni Fidel, iti pa nagpasada na Manong Nemi. Sambad lahat nga may kat, nga maawisak, mapan nakitong it. Kairwamak nga ron. Ay, kumusta? Adela! Taka man na naturang, sa bali nga taman di padamag mo.
Na laing mat na kadiduan niya. Sino? Kat, ni Fidel ka ni Jenny. Adadaitan nga awan ti matuktalam, gabot nakit-kita dan itiruar, hanggang ito nagtibalayon. Kahit mo tapung-putang ka nga bakit? Ay, sipot-sipot ka, Dela. Nagloko man na dyan nga pagkatura nga person. Sabidungan naman iti panunot na, Dela. Ngayon po nga ta. Nagsinsinarak na Fidel ka ni Jenny itiruar. Kabayatan nga paspasada ni Fidel. Hada nga tamay kaniti gundaway nga kita iti opay apagapaman laeng. Alis tumadlaan ka dati ko natang interas, di ba? Ngayon po nga ta. Diyos ko saan kuma. Indayan ituloy nga iba sa papagayam ng giwos di pagkasaritaan ni pagkayam tayong Adela noan niya ti mapaspasama. Pudno nga ta, nagsinarak dagiti dua. Manong nemi jak kumawati nga maawangkas iti mangtakwat iti kinapudno kunak. Iti sasangbat manen ni Fidel manong nemi iti kamalman na sardam ta medyo naladaw. Initringgana kanyak manong nemi tinapasadan. Apay nga dahito lang. Nadadaelan nak So nga diretso pa nagpasadak. Kakaasya ka ng rich mga sa tibahon tirik. Sibagtad na napagkad ko. Sa mong inted, iti sa balik. Dayta kawanan. Mabangkawan nga ni man makitungtong itkat. Amo makadi Adela? Ngano kasta mabangka makitong itkat. Agawid ka nga agpupungtot gabota. Adamanin insabidong dahil panunot mo. Fidel, makadlawa kayo. Manipod di at ibagbagada akas na. Mapilpilit ka nga mangruman sa kanya. Apay, awang ka dito pa nagbao tirik na. O kitam, inamin mo, agbao tirik namon kanyak. Gapot na dan sa baling nga pangipakpakasam iti irot ti arakop mo. At dan sa baling nga pangipakpakasam ti barat iti bibig mo. Si kamalat na nga amin, di ba? Agbao tirik nam kanyak. Gapot na bumakit akon. Kada nasara ka man sa baling ang ubing. Okay lang kanya. Hanggang mo malaw, Fidel. Siya asawak sa anak ba't nga may kasar. Tadyak amo no si bibiyag pa di asawa ko na tayo. Okay lang, di ka mabalaw. No nakasapol ka man, ti ububing nga amang ng siya. Baro ka, balasag iso na nakaspagarikan. Huwag lang di anak ko pangaasin. Adela. Oh, makitam? Sige, okay lang. Huwag lang dyan ako. Asim. Manong nemi, nukasta ti tupik ko, adaywan nak ni Fidel. Habang nga, liklik-lik ang panagsarita ta. Ngunit ka mang anak ko. Nusang ka haliklikan, bumanat saritaan. Amom, Adela, manang ka. Imbilang ka pa yung asawa. Manang ka, respetaran ka. Iso nga, tirik na, jak kahit na matungpa ka, kahit manang ka. Iso nga, sorry nadadaywan ka. No kasta nga, marugyan ti susik ta. Talikdiklikak nga siyak nga inaudi kat tungpaik ti manang ko. Iso nga, no anyaman ti magsabsabidong ti panunod mo. Saan kamat ka di mabalaw? Nagulo ti biyag mo, di ba? Pinanawa na ka ti asawa mo. Pagkatapos, naadaan ka ti kaskanyak, itata, pag-imunam, wano saan ka. Siguro, nadlaw mo ako na, hanang nga nairot arakop ko, mapilpila taklangin, na magromansakan ka. Anak siguro mababalaw. Isungat ka kunak ka. Nawaya ka. Ang huwag lang dyan, nagkukunak. Aping mo sa mong usong batan. Aping nga sa mong nga, aping nga mo ibagat iwen.
Gabot na relasyon nyo. At relasyon nyo kini Jenny, kasta ka di ha? Anak, pilitan na tong paangga ko nakmet. Kat na tong paangga? No di mo aramid. No di mo aramid sa sakti mang tong pakangkaon. Oh. Adela, susubrakan. Di nakpilitan. Tong paangga manan. Hayop ka. Agaramid ka pa dyan, ako pa'y. Awan pa maniknik mo. Awan pa maniknik ka magpud, no? Anong name agree rin nagriduha ang anak ko. Nagiti adyen ni Jenny. Anang, apay man na nakastitibal pasama kiti biyag tayo. Hindi ko agad nakagulgulo man rin kapata. Nagbalingan na rangkas ni tatang ka na tayo. Pasensya kayo. Kim, John. Anang, papanawin nyo ni Tito Fidel. Ha? Kituwin, isuyanti problema sa angkari. Papanawin yun. Kaya na kami mitabiyagan. Anang. Kim, dahil at may singasing ko nang please. Ibagbaga di kiti karubang hasta taramidin yun. Papanawin yun ni Tito Fidel. Sige. Yan tayo saan kami mat nga kasawa. Yan tangay kat kabay lang kayo mat nga biyagan. Dududwa kayo mat laingan. Naman pa'y nagbalimot nga napatig kanya kisuna. Yung kadagito yan. Awanin ti mariknak ngayat na kanya. At nanlaki di sa balin. Huwag lang ni manang yo. Kapag na sakit kanya, nga agawan nak ni manang yo. Kasta ti baga kini Fidel manunemi. Yan tangin saan tamat nga nagkasar. Nasisayat langin nog sinata, Fidel. Tapno awanin. Susik ta. Oh, maragsakan ka? Kinapod nun na Adela, kasta kumamat ti bagakeng kayo. Kada pagganti amin. Si kamit lahat ng kunamadlaw mo, mapilpili taklain yan. Fidel, no pumanaw kan dito balay, jak to kumamadamag, nga da relasyon nyo ti anak ko. Fidel, Feliz, tanong mapasamak kasta kas pagarikan, baka mapapatay ka. Ito na minsan nga managbakasyon, manunemi ni Jenny dito balay, naragsakan dito kaapsat na ado pasarabo na kadakwada. Dito man ti para kang kanang nagyawa na ka na. Kumusta ka? Gusto eh. Ada boyfriend mo? Oh, abesan ka makasumbat na dagos. Abi datat salutsudan nyo ko. Anak ko makasalutsudag pa ka sa bali. Kumusta ka ti trabaho ko na o kayo met ko na. Anak ka sumurano nga salutsudan ti may sa nga ina, iti balasang nga anak na. Anak, ti boyfriend, tabalasang kan. Ingam sa mo kumapilpil yan, tikas kinitatang mo. Ken kang kronaan ti amin. Saan kumapod no? Ti atap iti ado. Ninanang met. Di pa lang. Si Camel mangibagbagay edi. Naamamom ni Fidel iti karinderi nga pagpapaayam ket naimbag isuna ken ka, di ba? Idi inyam amok ken ka kada kayo ngaysot agbali may kadua nga amayo, okay ken ka, di ba? Gabutan na siya isuna. Anya ti amok, baka na in love ka. Iti stepfather mo. Nanang. O ano ya? Awang ka rito pa nagtalekyo kanyak nga nakyo. Di ba'y magbagayo kini Tito Fidel nga agaramid man huwag lang kanyak. Kastamat karamidan nyo siguro kanyak. Makinubyo ka, huwag lang kini Fidel. Nanang ikatan nyo at yaman nga magburburi-buri ti panunod nyo. Virgin pa lahing dito yung inaunang anak nyo.
Jenny. Nakagulgulo ti biyag tayo. Kahit yung kadi nga sawan nga wanakam ko, nagulo lang aro din, paggulo at pailaing. Anak, pudno ka dito mang mangikukin ka. Ikatan nyo tanyaman na panagduwa-duwa yung kanyak nanang. Anak, thank you and sorry no gat atapak man ti madikan ka. Talon nga bulan manunay nga awalin ni Fidel iti biyag ko. Iti may isa nga malem mapangko pa nag-deliver kadag iti linabaak. Nadamanin ni pakiturang manunay mi. Adela! Naka-remit kan. Ay, naka-deliver ka na. Naman ko, makantag tutungit tayo. Diyak kumakayat, tasabidong ta. Baka damanin madingay bagam na naturang. Ay, sika, may taya ka may katoy. Kapay kan kanayong kadngarod nga badyos ti magbagak. At the good news nga bagak kan ka. Kanya ko ang good news. Nakitak ni Cardo. Nakakitaam. Hindi tiyandaan. Kargador usuna sa jay. Nabayagan nga sanak na pa nagitsanda. Nakikita, kargador, kurak na no sa angiso. Kardaw, kurak. Nanak ko. Kunana. Iso. Hadagaya man dito lugar tayo. Siguro, inyawid nante, may kaduang asawa na o na pamilya na. Gabota, Jack lahat kayat manong namin ti makitong it. Tagawid akon ko na. Kas taon ito taray ni Kim, manong namin, nga simmabat kanyak. Nanang, apay, dakas na napasama, kapag simmabat ka. Nang, adda ni tatang. Anya? Adda ni tatang. Api ka pinastrakyo. Api ko mga sami pastrakyan ka. Tatang mi. Ken, isot na gastos ti panakay patakder ti balay tayo. Saan ka di? Diyan ka mo manong na minurumbeng agawid ako no saan. Lagawid ka latan. Ket, umay kayo na. Agluto kang tulatan ha. Papanan nyo. Nagsubliak yan di pagtutong itan. Neket api nga nagsubli ka. Itataadamat nangap ko par iti ayam mo. Nukay chokit. Sarsari taklatan. Barbaring ang bakante. Sikat to yan, Adela. Pagmamalasak. Barbaring nga sikat ang gasan. Kat sika nga rodan mang timyong. Lan, sika. Apay nga nagsubli ka dito. Ha? Adela, pudno gayam ti kunayo. Amo yun na naturang. Amin nga imbagayo. Dahil dyan lang ti pudno. Nga, dan ni Cardo. Adan kapot adapin sa jibalay mi. Anya? Kinam kanlay ngaya. Ang imnukas pagarikan ta talaga nga kayat na dagsubli ti saludsod Adela. Maawat mo pa nga ta ni Cardo. O, abeksen na ay ka. Sikan, no. Anot na itan nag king. Opo. Tungit. Pagbuenas kan sa akin dita. Pagbuenas kan sa akin dita, Adela. Gamot si Mang Pete na kardong asawa. Buenas ka maten. May nagsinukon ni Kim manong name. Nang gawid kan. Agbubuenas ak. Kanak pagmalasan. Nabat pati ka ditong it ni tatang? Hindi bagbaga ni tatang yo. Kahit nakanontek subli ka na tayo. Diyan nga rodan may kaduang asawa na. Natay ka nun. Ano ya? Di anak na ngay. Awang kanot anak da. Amo na ka dito may panggap kini Fidel. Na istoryami. Ay, awan ti problema, Adela. Kanyak da ano te ko nata yon nga no naaramid mo amanos ti kahit maasawan.
mababalaw at akasapulam. Hamumat mabalaw iso na, no? Kasi pag ta kimita di sa bali, baka na pinpintas ko na, nagbidot siguro. Gapot na natayan, nagsublikan kan. Adela, napintas ti pagkasalitaam. Napintas. Katluan. Happy ending sigurado na ita. Tapos dyan yung kading awatek pala ni Cardo. Kasi nung artikahit mo palang ni Fidel, nga nobyo ni Jenny, na naturang tungpain kan. May sa kadilang tipod nung asaok. Mapuot, ay, maamom tumid lang tipod no. Ang sa nga dakes, baro ni Fidel, balasang ni Jenny. Iso na lang ata. Ay, kitang gadlat istorya yan. Manong Nemi, kinuyog ko ti anak ko nga nagkawin. Hindi makastreka, dago sa timakder ni Cardo. Asid ka naksang ka umasinig. Adela, sublyan tati amin. Kahit ko nga solnitan di kita doon nga nagkurangan ka na kayo. Sa bali, edi sa bali itan, Cardo. Naglagi pa yun. At damatin sa bali nga lalaki nga nanggamulo ka niya. Kahit nakpay lang, inarami. Sampay ka na lato ti amin, Adela. Kaububingan ta pailahin. Ti amin. Naman sa nga nagraduar ni Jenny iti kolehiyo apay nga santa pagtinulungan paggraduarin ni kiti anak ta. Dakim kini Jun. Numawat nakpahay. Saan kong tunaramidan ti kas nararamid ko. Kargadurag di siyang tiyentahan, umanida ta nga, pag tinulungan ta, tapno mapaggraduar ta di kitidungan naktangin inaudi. Saan nagmamabali nga mapapanaw dito, tabalay kumat na ito. Siyak ti karuna nga nagastos. Kaya talaga saan ka mapanaw Dito'y ka, sikat ama di kita anak ta. Yung saan ka ibilang asawa. Sino ka bilang asawa? Ni Fidel? Agama mo kami ni Fidel. Nagsasarita kami. May baga ng kanyak ti may pamanti relasyon nyo idi. Kaya nagbalbali so na ta siyempre, si Mapol ti mas ububing. Ti anak ta? Isut at aatapyo. Ngayon saan iso? Napashare ko mat ni Jenny. Kat na ibalakad na kanya agsubliak. At ba nagamak ko mga agsubli kapag amok na nadagsing ulit nagbasolak. Ngayong panahon siguro ang tapno. Babaliwan ta amoklen. Ti pamilya ta. Masulnin ak na kita nagkurangat. Kantap no matumpal matlaing. Ngagdan na tayo tirigat ka na maay. Iba't patag ka, Adela. Gaputan na tayo sa baling impatag mo. Impatag mo mat ka ni Fidel, di ba? Hamuli ba kayo impatag mo mat ni Fidel? Nalipatan nakmat. Adela, saan mo kuman nga? Paritan, ken lapdan, tinapintas ng gundaway. Tapno balbaliwan ta tumantang. Baliwan ta tagplano. Baliwan ta tagarapang. Pimasyar manong name ni Jenny. Talbasan nga dan makalawas nga naedin dito ni Cardo. Nga dito ti pagrubuatan na ti parbangon nga mapaniti tiyandaan. Askar kaduro. Yaw-awat na kanyak ti matandan na manong name. Ngayon ko awatin. Sikan ti mga runong. Kunakkan ko nang Jenny. Nabukal man ti pamilya tayo. Ngayon di yung pang inawat ni tatang. Nang tumulong akmet para iti panagbasa, di ka-upset ko. Sana pa langgas asawa. Naman pa the boyfriend ko. Sino? Ni Nanang. Ni Fidel?
Di yung kadi pala nekat niya man na panagatapyo. Yung baga ni tatang mo nga nagsarita ano kini Fidel. Ada nang isukatan na kanyak kung saan ka no asika. May mesa lang arot ustong yung bagaan na naturang. Ti kaadda lang ni tatang mo ng tibagbagaan nga ada relasyon nyo. Ninanang met. Awan ti relasyon mi kini Tito Fidel. In pa anak ko ti bagik ken kuana. In pa ama naman ti bagi na kanya. Anak. Di manak. Hang. Agpagpakaasi kami nga anak yo. Subliyon ti dati yung panagayit yung kinitatang. Kabot ang mamatiak. Nga talaga nga pag baboyuan na tinaramid na. Kanadaday ta nga gagagat panang suldit na kanag nagkurukurangan na kanatayo. Barbarin mo, dagit duha ka absat ko ti makapagturpos. Hana yung balik haniyak, basta matulungan kita. Manong name dandani makatawin. Nga panagyan, panagsublin ti asawak. Idi, tabalbaliwak manin nga klunan ni Sona. Cardo. Sabi ko mga rod, tas amunton nga ulitin, tikas tinaramid mo. Ikarikan ka. Amukon tirikat na. Itapay ta medyo tumaingtan. Tulungan ta nga, tinulong ta nga rod nga mang paadal kada Kim Ken Jun, uway ni karikan ka. Tapos nung ipanakal tamat, nga orang kasi dyan tinapasama ka, nagsinat at na minsan, nakirelasyon at sa bali, kita nakirelasyon at sa bali. Kaya damat lanak ta nga mapagraduar ta. Ni Kim, magbaling ka no. Ni John nga rod. Engineer. Kaya nakanot eh. Agbaling nga engineer. Kabaylan ta nga ta. Mga asin na po Diyos. Agbinulig ta. Kan tumulong met ni Jenny. Ore agasawan to ni Jenny. Kas pagarigang ka no. Tumulong to kanong ta. Para ti panaggraduar di kita. Agkapsat. Kakapsat na. Manong nemi balbaliw nga si mingising ti baro nga agsapay ti biyag mi. Kaslaawan tinapasamak iti kalabes manong. No nasugatan man ti pusok, inagasan metlaing ni Cardo. When pas is pas, tinalpas ket nalpas. Awanan kas iti pang panunot nga ti masak iti agdamakin ti masakbayan. Awanan di kidag tutungit manong agiinom agad nakamlatakin kani Cardo no kan tagsangon no daduma no magagat kami manong nemi. Manong nemi na paggraduar mi ni Kim Nurse Isuna board nagba ang iti ospital, isun ti may nga timulong manong nemi kini June. Nagasawa ba ni Jenny manong nemi ti pagpintasan na naman pa high school graduate lang ni Jenny. Nakaasawa ti may sa doktor. Kahit napintas ti kasasad. Iti da ito yung atawen, palubos ti apo ko nakuma. Yung mahon samat din ti masama graduation. Sabi ko ma, agraduar ko man ni June, iti kurso ng engineering. Huwain manong naming. Iti kang maudyanan na, kat agbalimit laing nga pagyaman ako na ini Apo Diyos, takas ito nga nabukal matlaing ti pamilya. Ti pamilya. Kalbasan ti adu nga rigat, manong nemi kan sakripisyo, trials, kadanyaman, tinapaspasamak, tinapalabas. Kas na ko nakita damo manong nemi. Naman pa isang kumangagbalin nga happy ending. Ngayon ni Apo Diyos impas, palubos na ti pakasalita at ngayon imburay. Nagbalimat lang nga happy ending. Ni Fidel, awanit damag ko kayong kuwana, itya ka no kabisayaan, iti nakikamangan na tabisaya na gayon, dedi, nang sukatan na kanya. Dito nga rod, manong nemi, ti pakasalita, thank you, ti panangan anos mo, panang urnos, kan thank you, ti laing mo nga nang ibasa, kan thank you, mat karagiti amin nga nag-comment, kan nagbuya, maraming salamat. Sapay kumata, damat na ibati nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Happy ending ko na ni Teresita ising dapon na Peregrino.
Tuyag yaman nga pagayam mo, Adela. Thank you, Adela. Thank ka pa nagsurat. Happy ending med at pagkasalitaan. No, mapayaduri kita atong trials. Fernando Jan